Magandang araw sa inyong lahat. Magbe-bake tayo ngayon ng matcha green tea cookies. Ibahin naman natin ang kulay ng ating cookies for today. Ito yung ating ingredients kagaya ng cake flour, matcha powder, salt, and baking powder. Pagsasama-samahin lang natin yung ating mga dry ingredient at hahaluin. In a mixing bowl, meron ako ditong softened butter na 100 grams. Lalagay ko lang siya sa bowl at hahaluin. And after that, ay mimix ko lang yung sugar na 100 grams. Just give it a good mix well. At this point po, maglalagay na po tayo ng ating dark chocolate na 50 grams. Pwede rin po kayong gumamit ng white chocolate as you prepare. Kung wala rin po kayong white or dark chocolate, you can skip this step. Ito na yung medyo pinakahuli na step natin. Mag-create na tayo ng bowl shape. So, hanggang matapos lang ito. At, yan. Gawa lang tayo ng parang mini bowl at i-roll lang natin sa ating palm hands.
At this point, natapos na natin bilugin yung ating cookies. So, ang ginagawa ko ngayon, meron ako ditong sandok na kahoy na pinaplat ko siya. So, pwede kayong gumamit ng anything na flat surface na i-plat nyo lang ng bahagya. Tapos ko pong i-flat ng bahagya. Sa puntong ito ay maglalagay ako ng dark chocolate bilang isang decoration. Pwede rin po yung white chocolate. Kung wala, skip this step. Thanks for watching and see you the next one. Please don't forget to like and subscribe. Bye!